Magandang umaga po sa bawat isa sa inyo. Welcome back to our 365 Daily Devotions. Gusto ko lang po batiin muna sinang happy birthday si Rowena Villiones ng Kuwait. So hello po sa inyo, happy birthday po. Pinapabati po kay ng inyong husband. So, ngayon po, ito na po yung pinakahuli nating series uh devotion sa series na ito, God's Catalyst in Shaping History. At yung pag usapan po natin ay ang buhay mismo ng ating Panginoong Kristo. So Alam niyo po, napakahirap para sa isang kristyano na gusto mong maging catalyst. Gusto mong ikaw yung gamitin ng Diyos na instrumento na pagbabago kung nasaan ka man. Let's say, nandun ka sa kawani ka ng gobyerno. No? Sa gobyerno ka nagtatrabaho, yung asawa ka nagtatrabaho sa gobyerno. Uh, yun yung thinking niya. Gusto niya maging yung, yung magamit ng Diyos para sa pagbabago. No? Pero napakahirap isipin na gagamitin ka ng Diyos sa pagbabago pero may mentality ka na yung mundo natin pasama ng pasama. <laughs> ang hirap, ang hirap i-reconcile. Kasi yung katuruan na yung mundo natin pasama ng pasama, that's very unbiblical. Very, very unbiblical. Yan po yung mapapag-aralan natin. Tsaka pag na pinapanood nyo yung mga, ano ko, mga talakayan ko patungkol dito, makukonvince din talaga kayo eh. Biblically, historically, makikita nyo yung pagkilos ng Diyos. Inaayos niya yung mundo. At kailangan natin Uh, maging parte ng pagsasayos ng mundo. Ibig sabihin, kapag nagsimula ka ng pagbabago kung nasan ka man, ha, sa politika ka man, nandiyan ka man sa business world, no? sa corporate world, nagsisimula ka ng pagbabago, meron kang kakampi. Ang kakampi mo yung Diyos. Yung Diyos, inaayos niya yung mundo. He's making the world a better place. Ganun rin yung ginagawa mo. Magka-align kayo. Maling-mali yung katuruan na gusto, magiging pagbabago ka rito. Tinawag ka ng Panginoon na salt and light of this world at the same time, hindi rin naman pala bubuti yung mundo. Sinabi pa ni Jesus Christ, go disciple the nations, yung pala hindi rin susunod yung mga bansa sa kanya. So, hindi po gano'n no? Ang, ang totoong katuruan po, eh, si God, nasa proseso ngayon ng pagsasaayos ng mundo. At kung ikaw ay meron kang adhikain, gustong gusto mo talaga na magkaroon ng pagbabago rito sa iyong komunidad, sa iyong pamilya, sa ating bansa, may kakampi ka ang kakampi mo ang Panginoong Kristo. And by the way, siya talaga yung spearhead, siya yung nangunguna sa pagbabago dito sa mundo. Iinbitado ka lang, no? Sinam dinamay ka lang niya. Now, pag-usapan pag po natin ay Isaiah chapter 9 verse 6 and 7. Pakinggan po natin mabuti. Nung pinanganak ang Panginoong Kristo, ano yung impact niya sa mundo? At uh, makikita niyo talaga yung mundo inaayos niya. Bumubuti ang mundo. Sabi po rito, For to us a child is born, to us a son is given. And the government will be on his shoulders. nakaatang ang pamamahala sa balikat ng ating Panginoong Iso Kristo. And he will be called Wonderful Wonderful Counselor, Mighty God, Everlast, Everlasting Father, Prince of Peace. Si niyo po yan, may pinanganak na Prince of Peace, tapos yung maraming kristyanong paniniwala, pagulo ng pagulo yung mundo. Prince of Peace nga eh. Tingnan po natin ha. Verse 7, Of the greatness of His government and peace, there will be no end. Sa ibang translation po, po yan, of the increase. Ibig sabihin yung paglaganap sa yung pinakaliteral po na translation niyan, of the abundance, yung, yung kasaganaan ng kanyang pamamahalat at kapayapaan, hindi magwawakas. He will reign on David's throne and over his kingdom, establishing and upholding it with justice and righteousness from that time on. Simula nung kanyang kapanganakan, nagsimula na yung kanyang paghahari at pagsasaayos dito sa mundo. Kaya nga ang bawat isang nakipag-isa kay Kristo ay bago ng nilalang. At lahat ng mga bagong nilalang nagsisimula ng pagbabago dito sa mundo. So sabi dito, from that time on, nung pinanganak ang Panginoong Iso Kristo, Paano natin masisigurado na mangyayari ito? The zeal of the Lord Almighty will accomplish this. Yun Diyos mismo ang magsasagawa nito. Sa Tagalog po, sapagkat sa atin ay pinanganak ang isang bata, sa atin ay ibinigay ang isang anak na lalaki, ang Panginoong Iso Kristo nang pinanganak siya, kakampi natin siya, and by the way, tinawag niya lang tayo para samahan siya sa isang misyon na maging parte ng pagbabago dito sa mundo. Sapagkat sa atin ay pinanganak ang isang bata, sa atin ay ibinigay ang isang anak na lalaki at ang pamamahala ay maaatang sa kanyang balikat at ang kanyang pangalan ay tatawaging kamanghamanghang tagapayo, makapangyarihang Diyos, walang hanggang ama, prinsipe ng kapayapaan, ang paglago ng kanyang pamamahala. Napakaganda ng no, mga kapatid. Si Jesus pinanganak bilang hari, nakaatang sa kanyang pamamahala at yung paglago ng kanyang pamamahala at kapayapaan ay hindi magwawakas. Sabi ng Panginoong Isa Kristo, pinaliwanag niya to sa Matthew chapter 13. Sabi niya yung kaharian niya, yung kaharian ng Diyos, kaharian ng langit, parang mustard seed, tinanim dito sa mundo, nagsimulang pinakamaliit, pero later on naging pinakamalaking halaman na nasakop yung buong uh, hardin wala well, pinakamalaki halaman sa hardin. Tapos sabi niya ni Jesus, kung di niyo pa naiintindihan, di niyo pa nagets na lumalago yung aking kaharian, para yung uh, lebadura, yeast, na inihalo sa minasang tinapay, hindi mo makita, hindi obvious, invisible sa mata. Pero nung hinalo na at niluto na, nakita mo umalsa yung buong tinapay. Anong ibig sabihin nito? Sabi ni Jesus Christ, yung kaharian niya, naitanim na dito sa mundo. At later on, masasakop at may yung buong mundo at parte ka doon kapatid. Kung nakikita mo ang gulo-gulo ng pamilya mo, simulan mo ang pagbabago. Ang gulo ng buhay mo, simulan mo sa sarili mo. Ang gulo ng komunidad mo, simulan mo sa buhay mo. Ang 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 pu punong-puno ng korupsyon dito sa bansang Pilipinas, magsama-sama tayo, magtulungan tayo. So sabi po dito, ang paglago ng kanyang pamamahala at ang kapayapaan hindi magwawakas. Sa trono ni David, si Jesus po, naghahari na ngayon sa trono ni David at sa kanyang kaharian upang itatag at upang alalayan ng katarungan at ng katuwiran mula sa panahong hanggang mula sa panahong ito hanggang sa magpakailanman isasagawa ito ng sagisag ng Panginoon ng mahukbo so sino mag-aaccomplish nito si God mismo Unang katuran po natin ngayong umaga Jesus is the ultimate catalyst of God Ang Panginoong Kristo, nung pinanganak siya siya talaga yung ultimate kung baga, kung sa baraha, siya yung alas ng Diyos. Na siya na yung final solution to the greatest problem of humanity. Kasalanan, kamatayan, si Satanas. Lahat yung tinalo niya. At yung mga bansa na sumunod kay Satan, nasa ilalim ng na kapangyarihan ni Satanas, sabi ni Jesus kay sa kanya mga alagad, lahat ng mga bansa na yan, samsamin nyo yan. Disipuluhin nyo yan. Gawin nyo sila mga tagasunod ko. At kasama po yung Pilipinas dyan. Kasama tayong mga Pilipino. And praise the Lord kasi marami na nagsasalita nga ako ng Tagalog. Ang dami ng mga Pilipino nagsisimula ng tumalikod sa mga kanilang makasalanan, sumamba sa Panginoong Iso Kristo, maging loyal kay Jesus at magsimula ng pagbabago dito sa ating bansa at sa buong mundo. Number two, Jesus is renewing the world right now. Binabago na ng Panginoong Iso Kristo yung mundo sa pamamagitan ng paglaganap ng Ebanghelyo, sa pamamagitan ng Great Commission, sa pamamagitan ng Body of Christ yung church at yung church po ni Jesus unstoppable yan patuloy na lalago yan patuloy nilang palalaganapin ang ebanghelyo ng ating Panginoong Iso Kristo number three Jesus is inviting us to be part of this renewal mga kapatid invited ka nung sinabi ng Panginoong Iso Kristo sa kanyang mga disipulo go disciple the nations humayo kayo akayin nyo, hikayatin nyo yung mga tao, turuan nyo silang sumunod sa akin, Turuan niyo silang maging mga tagasunod ko. Nung inutos ni Jesus Christ yun sa kanila, hindi lang yun para sa labing dalawang alagad. Minus one. Hindi lang to para sa sa mga tao nung panahon na yun. Ito ay para sa lahat ng mga Kristiyano. Para sa lahat ng nananampalataya sa Panginoon Yeso Kristo. Kaya kapatid, ikaw, ikaw mismo na nandyan, nasa kabila ng screen na to, na nakikinig ngayon, invited ka kailangan mo lang maging seryoso sa mga bagay na seryoso si Jesus. Kaya dito sa mga devotions natin, ito yung bagay na hindi pwedeng hindi ko mabanggit. Lagi at lagi kong nababanggit to, Great Commission. Bakit? Sobrang seryoso si Jesus dito eh. Namatay nga si Jesus because of this eh. And dapat maging seryoso din tayo. Kaya application number one, live and die for the Great Commission. Mabuhay tayo nang sumusunod sa Panginoong Iso Kristo, inaakay yung mga tao sa paligid natin, mga kamag-anak natin, kapatid, tito-tita, mga kuya, yung mga kapitbahay natin, mga kaibigan, mga klase, lahat sila, dalin natin sa paanan ng Panginoong Iso Kristo. We live for the Great Commission and we die for the Great Commission. Dapat ganun tayo kaseryoso. Bakit po? Kasi si Jesus namatay sa krus. Bakit? Seryoso siya eh. Gusto niya lahat ng mga bansa maging mga tagasunod niya. Sa so tayo po, we live and die for the Great Commission. Pangalawa po, be the body of Christ on earth. Ang church po, tinatawag niyang body of Christ. Bakit po? Kasi nung umalis ang Panginoong o umakit sa langit, umupo sa kanyang trono, yung body niya, iniwan niya dito sa mundo. Ano po ibig sabihin nun? Yung sinimulan na pagbabago ng Panginoong Kristo itutuloy ng iglesia. Tanong, parte ka ba ng iglesia? Parte ka ba ng katawan ng Panginoong Iso Kristo? Kung ganon, ituloy mo ang laban ng Panginoong Iso Kristo. Sinimulan niya yung pagbabago rito. But, by the way, ang pagbabago, spiritual yan. At the same time, dama yung physical dyan. Kung ikaw na-convert yung puso mo, pati trabaho mo na-convert. Kung ikaw naging loyal kay Jesus, pati trabaho mo, pati pananalita mo, pati ambisyon mo, pati pangarap mo, pangarap mong pagbabago sa pamilya, sa komunidad, sa ating bansa, damay-damay yon. Hindi natin pwedeng hati-hatiin na ito para sa Panginoon, ito para sa akin, para sa mundo. Hindi ganon. Lahat ito para na sa Panginoon. Kaya ang Ebanghelyo, comprehensive. Ang Ebanghelyo, ano yan eh, holistic. Damay lahat, buong pagkatao mo. Kaya kung ikaw ay isang Uh, ma-influenciang tao, let's say businessman ka, tycoon ka, naging Christian ka, pati business mo damay, pati business mo kay Kristo na rin. Yung gospel, babaguhin ka, pati business mo mababago. Pati mga tao mo mababago. Yan yung kapangyarihan ng Ebanghelyo. Pangatlo po, let's conquer earth with the authority of Jesus. Nung sinabi po ng Panginoon Isokristo na God disciple the nations, meron siyang unang sinabi bago 'yon. Sabi niya, mga alagad, ligay rito. Paingatin niyo yung sasabihin ko ah. All authority in heaven and on earth has been given to me. Therefore go and disciple the nations. Oh, paingatin niyo ulit. Ito 'yung sabi ni Jesus. All authority in heaven and on earth has been given to me. So sabi ni Jesus guys, ako ang may authority sa lahat yung paghahari nasa akin, ako na yung hari, ako yung may authority, and based on that authority, disciple the nations. Pag sinabi natin disciple the nations, itong bansang Pilipinas mismo, syempre kasama una mga individual. Pero yung, yung mga individuals na yon, mga kristyano, parami ng parami yan, unstoppable yan. Hanggang sa yung Pilipinas punong-puno ng mga kristyano at yung pagbabago ng bansa, talagang matindi. Kung kung tayo mabubuhay tayo 500 years from now, ah uh, kung kung makikita natin yung future 500 years from now, makikita natin sobrang lakas, sobrang tindi ng mga gagawin ng mga Kristiyano in the future. Pwede na nating simulan ngayon yon. Pwede nating ilatag yung pundasyon ngayon pa lamang. So conquer earth with the authority of Jesus Christ. At meron meron po kasiguraduhan na yung buong mundo may ng ating Panginoong Iso Kristo, ng mga Kristiyano, ng Church, ng Body of Christ. Ulitin ko po, sabi po rito, ang paglago ng kanyang pamamahala at ng kapayapaan ay hindi magwawakas. Nagsimula 2,000 years ago nung pinanganak siya. Nagsimula na yung buto, yung mustard seed, yung yeast. Nagsimula na yung kaharian na lumago. Yung paghahari ng Panginoon Isokristo lumago, kapayapaan, kapamahalaan at ang paglagunon ay pang walang hanggan. Tuloy-tuloy po yan hanggang sa kasalukuyan. So we can conquer earth with the authority of Jesus at kung ano man ang pagbabagong gagawin natin dito sa mundo, back up tayo, may back up tayo, may kakampi tayo, Kampi natin ang Panginoong Iso Kristo. Discussion po. Discuss po natin ito sa ating mga discussion groups. How serious are you about Jesus' Great Commission? Kung si Jesus sobrang seryoso sa Great Commission, tanong ikaw, gano'ng kakaseryoso? Kung si Jesus namatay for the Great Commission, are you willing to die for the Great Commission? Pag-usapan po natin yan. Para po sa ating panalangin, Lord Jesus, forgive me for not being serious enough about the mission that is so close to your heart for which you died on the cross. Literally, you were dead serious. Forgive me when all, when all I think about is my own ambitions. Please help me realize that I, own, that I have only one life to live here on earth and that I should use all my strength and spend all the remaining days of my life fulfilling your great commission. Lord, you are worthy of my worship, adoration, and service. So help me, God. Amen. and amen. Gusto ko pong magpasalamat sa talaga namang partner natin no? Uh, dito sa ministry natin, si Frederick the Wise. So, you know who you are. Maraming maraming salamat sa iyo. Pagpalain ka ng Panginoon at yung buong mong pamilya. At uh, kung kayo po yung may natutunan sa devotion natin na ito, palam niyo lang po sa comment section right below this video. And please share this devotion to your family and friends. God bless you po. See you po tomorrow, 5 a.m. dito sa ating daily devotion.